Yung mga Lods, bago ang lahat, welcome sa Ryan Lodz TV, welcome sa YouTube channel ko, welcome sa panibago natin vlog. Ako nga pala ulit si Ryan, at sa video na ito mga Lods, throttle body na naman ulit tayo, pero pang XRM 125 Fi naman. So, stay tuned lang mga Lods, sundan nyo yung video, talagang pag natapos nyo itong video na ito mga Lods, talagang matututo na kayo paano gumawa ng mga XRM Fi nyo. So, 14K yung nakita ko doon sa odometer niya, pero sabi niya sa akin na putol na daw yun sa ipapalinis niya na daw sa akin yung throttle body niya kasi nga iba na daw talaga yung takbo, medyo hindi niya na talaga gusto. So nagpalit din siya ng air filter at saka fuel filter. Ayan. So stay tuned lang pala mga Lods, at kung bago ka dito sa YouTube channel ko, bago ka lang dito sa Ryan Lodz TV, hinihikayat kita na i-subscribe ang Ryan Lodz TV at i-hit yung notification bell icon na yan para lagi tayong updated sa mga bago nating tutorial video tulad nito. So, maraming ring salamat mga Lods sa patuloy nyo suporta sa Ryan Lodz TV. Ayan, at punta na tayo sa pinaka-topic natin at pahingin mo ng konting intro. Ito na, Ryan Lodz, pasok! Okay, susi natin mga Lods. Ay. So, palit tayo ng fuel filter niyan. Saka tanggalin mo natin yung mga flarings nito. Ayan, putol na rin yung cable niyan eh. Tapos mga Lods, palamigin natin yung makina. Ayan. So, guwapo ng motor oh.
mga lods, okay na okay yung ginawa natin. So paanda rin natin. Ito gumagana, no? Hindi na gumagana? Ito? Yung mga loads, kabit na natin yung mga fairings nito, ayan, para ma-testing nya na, ma-road test nya na. At next video na ito natin mga loads, ang fuel filter na yan. So okay na ito mga loads. So yan mga loads, nakabit na natin lahat, paalis na yung customer, another satisfied customer na naman mga loads. Yan, so hanggang dito na lang mga loads. Ciao!